ma-make sure na hindi ko nag-interact dun sa therapy. Ako, pero pwede po, wala namang problema. Pwede ko ang biomedical sa 16%. Pwede naman po once a day, every other day. Every Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yan pag yung mga taong masyadong nagsusnore. Kailangan yun mag-sleep doctor kasi baka yung dila nila masyadong o kaya mataba yung lalamunan, may mga gagawing intervention, baka kailangan mag-jeta. Kasi ang snoring, more than a heart issue, it's a tongue and a throat issue. So baka ayusin yung sleeping position, dadagdagan ng unan, something like that. Pero para lang ma-enhance, na ma-prevent na hindi makahinga, pwede naman mag-biomig ka. Pero kailangan mag-sleep doctor para tuturo yung tamang sleeping position. Ma'am, sige pa tayo.